back to my channel! For today's video, magluluto tayo! I'm gonna cook for you guys. This is my first time to do this. Gagawa ako ng fish Shanghai. So, without further ado, ito na yung mga ingredients. We have onion leeks, celery, bell pepper, carrot, onion, white or red onion, onion leeks or regular na onion leaves. Wala kasi sa grocery kaya ito na lang yung nabili ko. Egg, soy sauce, salt, and pepper. And syempre, ang pinaka-main ingredients natin ang fish. I'm gonna use galunggong or GG sa mga Pinoy. Yung iba, ang ginagamit nila, daing na bangus or bangus. Masarap naman siya, pero feeling ko kasi hindi pa rin natatanggal yung mga tinik. And don't know lang kung ano yung pinakapangalan niya. Pero yun, pinangalanan ko na lang siya ng fish Shanghai. So, ito lang yung usual na Shanghai. Para kasi feeling ko, pag nawala yung isa sa mga recipe na to, feeling ko hindi na siya masarap. Sa akin na. Actually, wala naman siyang exactong measurement. Tansya-tansya lang. Hindi ko tansya-tansya lang. Kasi ang ginagawa ko, pagka nahiwa ko na siya, nahalo-halo ko na siya, bago ko siya ibalot, ay, by the way, kailangan ko rin pala ng wrapper, lumpia wrapper, syempre, lumpia nga, diba? Papalit ko lang isa lang muna, tapos titikman ko siya, kapag okay na yung lasa, siya ako na ibabalot lahat. Actually, asin at toyo, asin at paminta lang talaga yung nilalagay ko. Tapos, tansya-tansya lang pala. And then, so, let's start. Ang una natin gagawin ay, syempre, hihiwain natin to. Habang naghihiwa tayo, papakulan na natin yung GG sa toyo. Wala nang exact measurement. Bukod sa toyo pala, lagyan mo rin siya ng tubig, syempre, yung tipong lulubog na yung isda. Silagay ko na yung fish. Lagyan natin siya ng toyo. Tapos, lalagyan ko siya ng water para ma-absorb niya yung lasa ng toyo. So, yun na nga guys. Nakapaghiwa na tayo. And nakapaglaga na tayo ng fish. Nilaga siya sa soy sauce. And then, ito na yung mga ingredients natin. Hindi ko pa sinasama yung egg. And yung... hindi ko pa tinitimplahan. So, ang gagawin natin ngayon ay maghihimay ng isda. So, naghugas naman ako guys. Himayin na muna natin siya. Then, haluin na natin siya tapos ibabalot na natin. Okay? So, we're almost done. Bangon! Sarap! Wow! Excited na ako kainin ulit! Ito yung itsura niya guys.
Nakikita niyo ba? Yan. Okay. So, after 10 years, hindi naman, after 1 hour, okay, tumigas na yung ating wrapper. Babalutan natin siya, just right amount. Siguro mga isang kutsara. Or 1 tablespoon. Diyan na yung basura. Ayan. So, meron tayong isa. Prito muna natin to guys. Tikman natin kung okay. Yung lasa. Ayan guys. Naluluto na siya. Okay. Sana okay na yung lasa para dire-diretso na tayo sa pagbalot. 1 minute later. 2 minutes later. I think luto na siya guys. Okay na siya. Let's taste it. So, medyo, crunchy. It's crunchy. Medyo mainit pa siya guys. Oops. Okay, let's see. Luto na ba siya? Focus ka. Focus. Stay focused. So, yan guys. Titikman na natin siya. Ting! Medyo mainit pa siya guys. Habi, tikman mo. Mainit. Okay na. Wait. Wala nang nasabi. Sarap. Okay na siya guys. Sarap. Okay, taste it. Mainit. Okay? Probe. Okay. 1 hour later. So, ayun guys. Pumunta kami biglaan dito sa hypermart. Nag-grocery kami ng kabilisan. May balita kasi na magkakaroon ng lockdown. Hindi natin alam kung totoo. Just to make sure, bibili tayo ng yung mga like delata and everything na hindi mas madaling masira. Para may stock lang tayo just in case. Actually, marami rin tao dito. This is unusual yung mga tao dito ngayon. Sobrang dami talaga. So, ayan, ang inuna po namin, alak. Alak is life. Dito agad pumunta si Nomar eh. So, ayan, nakauwi na kami guys. Basically, gano'n na muna yung vlog natin guys. Yan, grabe, ang daming tao sa SM. Sobrang parang nagpapanik yung mga tao. Napagod ako. Haba ng pila. Hanggang dito na lang muna ang vlog natin guys. Sorry kung di ko na natapos. Well, actually, tapos naman na siya. Lulutuin na lang naman siya. Hindi ko na siya muna maluluto ngayon. Nilagay ko na muna siya sa ref. Kasi meron tayong ibang priority na gagawin. So, that's it for today's vlog guys. Thank you so much for watching and see you again in my next one. Bye! Stay safe everyone! Bye!